The best itong ganda dito sa baba, oh. Ang dami, oh. Kumikintab-kintab pa. Lalo na sir doon sa dulo. Napakarami niyan. Yun, what's up mga chong? At mga chong! So yun, welcome back to our channel. Siyempre, kung bago ka, huwag mong makalimutang mag-comment, Mag-like, at huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para laging updated sa aming mga video. So ngayon, nandito tayo ngayon sa Solong Eco Park. So ngayon, yun, kailangan, nandito na kami. So kailangan natin siyempre mag-gloves for safety. And kailangan naka-mask din tayo. Kasi no mask, no entry tayo. So napaka dito, higpit for security din kasi dahil para sa ikakabuti ng lahat. Yes. And para safe din yung mga pupunta dito at marami silang social distancing na protocol dito. And papakita namin sa inyo yung protocol na meron tayo dito sa Solong Eco Park. So tara, samahan nyo kami. Ayan, ito yung ating protocol. Kailangan mag-observe ng physical distancing. And syempre, meron tayong contact dito ng MHO, MDRRMO, PESU. And syempre, practices, let's practice kamalig. Yan yung meaning. And sobrang secured ka dito pag nagpunta ka dito sa Solong Eco Park. Yun kasi ang pinapatupad nila dito. So samahan nyo kami sa loob para i-check lahat dito. Yan. Ito yung front desk ng Solong Eco Park. Yan, dito si ate. And syempre, nag-fill up tayo ng form. Anong tawag dito ate? Declaration Mandatory form. Kasi kailangan yan for security din. For security purposes. And syempre may alcohol tayo sa gilid. Ayun. Yan. And may thermostat tayo na hawak natin para makuha yung temperature ng mga pumapasok. And syempre meron tayong mga available na t-shirt dito. Yan. Murang-mura lang siya. 250 pesos lang. And yes, may print siya ng Solong Eco Park. And syempre, yung entrance natin dito, how much po per head, ate? 50 per head. 50 per head. So, sobrang mura na lang niya. So, pwede mong bisitahin yung Eco Park para makita nyo. Mamaya papakita namin kung ano yung mga nasa loob. So ayan, may entrance fee po tayo dito. 50 pesos po per head. And so ayan, pupunta naman tayo dito sa registration counter natin. Dito tayo. Dito po tayo magbabayad. So wala lang po tao kami. So ayan, ito po yung social distancing dito. Dito tayo. Then, kung meron tayong kasunod, dito muna tayo. And kung wala naman, diretso na tayo. Good morning sir, good morning. Ako pala po si Ami Micena, ito po akong tour guide dito sa Eco Park. So
So bali, yan ma'am sa taas po, please observe social distancing lang po tayo. And maghanap po tayo sa 100, kailangan po natin yung vlog. So bali ma'am, sa yung bago namin dito, ito yung Nature Rainbow Garden Park. Saka yung po Volcanic Rock Table, yun po yung bago namin. So pagdating po naman dito sa baba, yun po yung bridge. So bali kung aakit na kayo ma'am, your journey starts here, makikita po nyo dyan, lahat may sign. Tapos pagpunta nyo sa first cottage, pwede po kayo magpahinga, and then yung unang makikita nyo doon yung portal. Then sa pinakang tapo, nandun po yung nest. So bali ma'am, bali tatlong cottage po yung nasa taas. So bali po ma'am, kung bababa po kayo sa cave, may isang tour guide po doon para mag-explain sa inyo kung ano po nasa cave. So bali, good luck sir. Thank you, ma'am. Please observe social distancing. Yan. Hanap yung makyat. Ayan, your journey starts here in Hills and Caves. So sabi, punta ka sa taas. Stay alert. Ingat po tayo sa pag-akyat. Hiningal ako. So yan. Sabi po, malapit na. So sinishare talaga tayo. Yes, what's up mga chong? At mga chang, So yan, kakabago na makyat. So tinanggal muna namin yung mask namin para di kayo masuffocate. So nga pala, yung gloves para natin kasi nag-disinfect si kuya dito kanina. Hataas, yung mga handle grills. Yan ano niya, nilagay niya ng syempre mga alcohol. So para din safety ng lahat. So mamaya akit na tayo ulit para sa puntahan natin yung tuktok at makita natin kung gaano kaganda ang mayon. yes. So tara. Tara na. Malapit na talaga tayo. Sinishare pa nga tayo. Sabi, kaya mo yan. So, akit na tayo. Malapit na lang po. Tara. And nandito na tayo sa medyo taas. So, dito kami dati nag-picture. Maganda mag-picture dito. So, dito sa bilog na to. Basta, kayo na bahala kung ano ang tawag. Then, basta maganda mag-picture dito. May picture kami dati. And, ang nasa likod nito, yung parang chocolate hills. So, maganda talaga yung view dito. So, ayan, nandito na tayo ngayon sa taas. And, dito natin makikita daw yung mini Bohol in Bicol. Siyempre, nasa Bicol tayo. Yung green hills, so, parang chocolate hills siya. Ayan yung view. So, makikita din natin yung view dito ng Mayon Volcano. So, yun yung mga view natin dito. And dito, maganda naman din mag-picture dito. So, nung nakaraan, wala kaming picture dito, pero mamaya magkaka-picture na kami. So, ayan, ganda rin tayo pahingahin dyan sa taas. Dito po yung way papunta sa Crystal Cave. So ito po yung daan. Yan, ito po yung pababa dito sa cave. Pababa po tayo para makita kung anong meron sa cave. Ay, yung WhatsApp, nandito tayo ngayon sa cave. Ngayon, nandito yung si Kuya, siya yung guide natin dito. So,
siya magsasabi kung ano yung mayroon dito sa cave na to. So, ano yung mayroon sa cave na to, kuya? Napakarami po. Ang cave po namin ay mayaman po sa crystals. Kaya nga po tinaguran po itong crystal cave. Hindi po tulad ng ibang cave na mayaman din po mayaman sa mga ibang minerals. Sa amin po talaga crystals. Makikita po ninyo pag pumasok po kayo. Pasok tayo mamaya. Okay. Bungad lang, no? Okay po. Kahit dun sa bungad po, marami po kayo makikita. So, yung gano'n siya, ilang kilometro nga ulit siya? Nasa 450 meters po yung cave po namin. Medyo mahaba po. At warm po yung cave namin, kaya pag-first fire po kayo marami. And then, dun sa dulo, medyo manipis na po yung hangin. Kaya nga po, hanggang 250 meters lang po tayo. So yun, so pwede kami kuya samahan sa Tara po. Sa labas na. Sa lahat ng oras po dito sa cave, mag-iingat po kayo. Maliit lang po ito dito sa bukana. Pero malaki po ito sa loob. Hindi po ito. Doon po sa lahat. So yung mga case, ito kuya, mga bangin ba yan? Po. Mga bangin Hinukay po yan. Gawa po ng 25 years ago hinukay po ito. Minina po ito dati. Yan po yung naging hindi magandang dulot ng pagmimina. Pero may in brighter side, meron naman. Kasi kung hindi ito minina dati, hindi ito mapapasukan ng tao. Yung butos na hangin dyan sa may ano na yan, sa may pasukan na yan, nila. medyo mababa lang. Gagapang ka dyan bago ka makapasok dito. Ingat lamang po kayo sa lahat ng oras dito. Dito po tayo. Isa sa mga naan dito, beneficial namin, yung mga crystals na naan dito. Tulad po nito. Oh. Depende po yan sa imahinasyon po ninyo kung anong hugis po niyan. Eh, may kanya-kanya tayong imahinasyon, kaya kaya lang po kayo. Bahala na po kayo dyan kung ano na-imagine po ninyo. Oh, ang dami, no? Ang dami po, mayaman po. Ay, hindi siya paniki? Balin sa sayaw po siya, sabi. At yung mga nest niya naan doon, na po yan sa mga ingredients sa paggawa ng pinakamahal na soup sa buong mundo. Yung nest ng balinsayaw. Opo. Yun, wow. Ganda, oh. Yung mga crystal. Pero di ba may mga ganitong may itim-itim na? Opo, yan po hindi na dinadaluyan po ng tubig kasi yung tubig po na galing po sa ceiling ng cave mayaman po sa mineral. Pero sir, bawal inumin yan. Talaga? Opo, bawal inumin yan. May halo po yung sulfur, lime at calcium calcite, bawal po yan sa tao. Hirap na. Ito po yung pinakamalaking crystal formation dito. Yung mga angel wings na crystal formation. Oo nga, no? Angel wings. Parang anghel na maliit lang. Maliit lang. Pero may mga vandalism, no? Sa vandalism naman sir, nabutan po namin yan dito, bawal po ito in-open sa public. Hindi na po namin ginalaw para maging natural yung cave. Sa bagay. Kasi pag May mga tao talagang no? mga pasaway. Pasaway. Pero minsan naiisip ko nga din talaga. Siguro sir, noong 1994, uso na talaga yung third party dyan, no? Na si Eva din yung chota ni Erwin, yung third party ay si Rachel. Kaya medyo tumapaisip ako ngayong panahon na 2020. Yun nga Noong 1994, uso na nga, ngayon pa. Diba? Yun nga eh. Pero ito, yung maganda ng ano nito. Yun. Yan po yung fresh or virgin crystals. Bawal po yung hawakan. Ganda. Bakit siya bawal hawakan? Kasi po yung sweat po sa kamay po natin ay toxic po yan sa kanila. Nagkakaroon po ng oxidation effect at nag-turn yung crystal sa brown or black. Tulad po nito. Yan po yung naging Ang hinawakan. hinawakan na. Nag-black na, pumangit siya. The best itong ganito sa baba, oh. Ang dami, oh. Kumikintab-kintab pa. Lalo na sir doon sa dulo. Napakarami niyan. Hindi tayo mapupunta doon eh. Ito sa taas, oh. Bakit yung iba brown na? Yun yung hinawakan. Kumakalat na po yung ano. Tapos yung iba po hindi na po natudalaluyan ng tubig na galing po sa ceiling. Yan, ito. Stalagmite. Galing sila sa Greek word na stalag means ground. Madali lang tandaan yan. Stalagmite, stalag, G, ground. And stalactite, C, ceiling. At yun po yung katapat niya. Stalactite. Aha. Ayun yung tumutulo sa baba. Opo. Madali lang yan. Ang dami. Kasi maligito po kayo. Kasi anong pinagkaiba ng stalagmite sa stalactite, di ba? At pag nagtagpo na po sila, column po ang tawag sa kanila at yun po ang sample nila. Ayun. Column. Opo. Yan. So yun, galing kami sa cave ni Kuya. So sobrang lalim pa niya. Marami tayong natutunan kay Kuya ngayon.
So, thank you so much kuya sa pag-guide sa amin. Thank you po. And syempre, balik na tayo sa taas para makababa na tayo. Like this video. Write a